i-feel mo siya kung saan siya yung bangag mo. Yung bangag. Hanapin ko yung... What? Good morning, Philippines! Hello guys! Good morning! Dito ako sa taas nagre-ready kasi punta tayo sa Walmart. I need to go to Walmart to buy what I need for the dogs. Kasi parang hindi na ako lalabas for the rest of the week. Kasi takot ako. Kasi nga, ngayon, yung nasa New Rochelle na nag-coronavirus, lumala. And, nagtitake siya ng train. And then, grocery store. Baka doon siya magpunta. Hindi natin alam kung sino yung nahawaan, train siya sa trabaho, so maraming naapektuhan, maraming yung hindi natin alam pa. So yun yung bad news ngayon guys, as in nagpanic buying yung mga tao, wala ng mga pero ngayon ang bibilhin ko is yung mga pagkain ng aso, and bibili ako ng mga canned food just in case, like Spam, different kind of canned food like corn stuff and sanitizer, alcohol, buy more of that. And 8:21 na ng umaga, diba? Ang aga ko. Yan, para maaga tayo, guys. So, ngayon, nagkilay pa talaga ako, kahit na nagkalisod-lisod na yung mundo. But anyway, so, yun siya. And, itong balhibo ko dito. Ito na lang yung natira ko, sabi ko, diba, may cherry blossom. Matagal na to sa akin, sanitizer. Meron din ako sa sasakyan. Look, wala na siyang laman. So, ang gagawin ko kasi wala akong hand sanitizer. Wala ako. So, ang ilagay ko dito, alcohol. So, para pag galing natin sa store, sakay ng sasakyan, ganun-ganun. Kasi yung sa, ko, car din, malapit na talaga siyang maabos. Kasi meron akong hand sanitizer sa sasakyan. Mag-lipstick tayo sa baba kasi yung lipstick ko daily, yung Wet n Wild na Mocha, Give Me Mocha is andun sa bathroom sa baba, sa master bed. So, ngayon guys, I am just going to do something before I have to go. Kailangan ko lang mayroon akong tapusin dito, and yeah, nakakatakot naman itong nararamdaman natin kapag may mga masasakit, sinisipon, sumasakit yung katawan. Yung iniisip ko, baka meron ako. Ay, Lord, please. Please, Lord. Huwag mo ako pabayaan. Huwag mo kami pabayaan, itamimo eh. Huwag mong dalhin si Corona dito sa amin. Nana, let's go downstairs. Kailangan kong ng alcohol. Kami! Roxy, come. Come down. What a good girls. Come down. Ba't nawala yung alcohol ko dito? Saan na ba yun? Saan na yung alcohol ko dito? Paano to? Tanggalin natin. Para purely. So, kung kung gamitin mo to, mag-sanitize kasi siya, more liquid, hindi siya katulad ng hand sanitizer sa labas ng sasakyan, ganun. Safe, para hindi masira yung leather ng sasakyan natin kasi sinabihan ako ni Tami, be careful, don't ruin the leather. Don't ruin the leather of the car. So, do it outside of the car. So, kailangan gawas lang. Hi guys! Ito po guys, andito tayo sa bathroom. And ito guys, hindi ito yung video na inaasahan nyo sa channel ko. But anyway, so ngayon, kasi sa Pilipinas, wala pa masyadong gumagamit ng mga tampons. Ito siya yung tampons, ilagay ko dito yung pangalan, and also yung size nito, kung extra large or something, or small, medium, whatever. So, ito yung tampons na ginagamit ko. Ito siya. And, meron tayo ngayon. So, ngayon, ko sa inyo, sa mga viewers ko na sa Pinas, or kahit nandito sa US na hindi gumagamit ng mga tampons. So, ngayon, ko sa inyo kung paano siya gamitin, okay? So, may mga tampons na plastic, okay? Ipakita ko sa inyo ang sa loob nito. Mayroon ding tampons na iba-iba klaseng tampons. Hindi ko pa na-try yung iba. So, ito yung first time kong na-try talaga. Matagal na 1 year na 1 year na talaga ako. January last month, nag-1 year ako naggamit ng tampons. And I think 1 year or 2 years, hindi ko alam, matagal-tagal na. And noon, sobrang ayaw ko na nito. Ayaw ko talaga nito. And then, kasi parang feeling ko may anik sa loob. Pero marami akong nakikitang nagtatampons na ngayon sa Pilipinas. Noon, marami na mga vlogger nagtatampons. Si Anakay, yung nakita kong nagsabi, sobrang neat daw. Kung magtampons ka, sobrang walang mga kimi-kimi doon sa mo. Okay?
So, kaya ko sabi ko, itry ko nga. Andin yung sister-in-law ko din, nagsasabing yun yung gamit nila dito sa US, yun yung mga nakalakihan nila, tampons, yun. So, yun, kahit yung mga virgin pa sila noon, mga bata pa, nagtatampons na sila. So, ngayon, sabi ko, itry ko nga. Noon yung una talaga, yung first time mo itong gamitin, sobrang uncomfortable. Sobrang sobrang, at saka hindi mo pa alam kung paano siya ipasok. Hindi mo alam kung paano ipasok, and then pagpasok mo, parang sobrang, parang hindi man, parang nafe-feel ko pa nga na parang lulubwa, parang lalabas siya, gano'n. Yun ang feeling ko. So, ngayon, i-open ko to siya. I-ano ko sa inyo, demonstrate kung paano siya. Of course, hindi ko pakita yung chalalok ko, chalali. So, yun, i-open ko siya dito. Yan. Wait, ha. Of course, when you do that, you have to wipe nyo muna yung vajayjay ninyo, okay? And then, meron tayong mga wipes. I-refill ko lang ito. Meron tayong wipes. So, yun, malinis na siya. So, malinis na siya, wala na siya, nag-wipe ka na, ganun. So, ngayon, open mo siya. Plastic siya, hindi siya yung cardboard. May mga cardboard kasi. Ito siya, guys, ito. May puti dito. Parang may thread na marami dito. May ano siya. Ang gagawin mo, huwag mo itong i-pull. So, ang gagawin mo, meron dito, di ba? And, ang layo kasi ninyo. So, yun. And then, ito din. Ito yung ipasok nyo sa loob. Ito dito. So, ang ano dito, huwag mo siyang hawakan kasi mali-dirty. So, ang gagawin mo, hawakan mo dito. Hawak mo dito, dito, o dito. Dito. Hawak mo dito. Ganito ka maghawak. Okay? And then, for example, this is your vagina here, right here. Ganon ka maghawak, ganon. Kung ano yung komportable mong paghawak. So, ipasok mo siya. Huwag pa ganon, guys. Huwag parang paislanting. Talagang, i-feel mo siya kung saan siya yung bangag mo. Yung bangag. I-feel mo siya. So, yun. Pag ganon, so, yun. Ipasok mo siya. Pagpasok noon, i-feel mo siya kung parang walang nakaharang, parang nire-diretso na, yun, i-diretso mo siya, straight guys, huwag mong i-ganon straight. Yun yung sa akin, ha, straight siya. And then pagkatapos niyan, parang yung kamay mo, ito siya, ito dito, itong nakahawak, parang umabot na siya doon, parang hindi, huwag mo ipasok yung kamay mo, parang malapit na sa taga sa skin mo. Pagkatapos mo siyang ganunin, gamitin mo yung finger, itong finger na to, i-push mo ito. I-push mo itong andito. I-push mo siya. Yan. Pag-push mo yan, may lalabas dito. Hindi ko ito i-push kasi gamitin ko siya. So, lalabas yung puti. Siya yung puti. Siya yung puti na lalabas doon. Pag-push ninyo, lalabas yung puti. Siya yung andun sa loob. Pagkatapos niyan, kunin mo ito. Yung hinawakan mo, kunin mo ilabas. So, ngayon, gagawin ko siya, gagawin ko siya in front of you. Pero guys, this is for, sa mga babae dyan na hindi pa gumagamit nito. Gusto ko lang sa inyo i-share na ito yung ginagamit ko. Hindi palagi guys ha. Ito yung ginagamit ko kapag lumalabas ako. Para protect ba? Parang secure ako na hindi ako malapsan. Yung parang nagli-leak. At saka paminsan malakas yung malakas yung menstruation ko. So, kaya ito yung ginagamit ko pag lalabas ako. And then, mayroong extra napkin sa panty. Para, for example, kung malakas talaga yung lumalabas yung dugo. Kung malakas yung dugo mo, lalabas siya. So, meron kang extra napkin. Okay? So, sure ka talaga hindi ka malapsan yung parang hindi maglilik sa jeans mo or sa mga damit mo. So, ang gagawin ko is ganito. So, ganon. Ganon yung position ko. Yung paa ko nakaganon, okay? So, hawakan ko to. Ilagay ko, ha? Hanapin ko yung... What? Guys, ha? This is for like, kung paano sa mga babae, hindi ito bastos. Sa mga, So, ngayon, nafe-feel ko. So, ipupush ko siya. Pagkatapos niyan, itapon mo siya. Huwag mong itapon sa, itapon mo siya sa basurahan. So, ngayon, andun na siya sa loob. So, ngayon, mafe-feel mo na may yung puti na nakikita mo, andun siya. So, kapag alisin mo siya, kapag 4 hours lang yun dapat, guys. Kung malakas yung 4 to 5 hours. Yung kung sobrang lakas, mga 3 hours, kukunin mo na siya. Kasi masama din kung matagal siya dito sa loob mo. So, maglagay ako ng tampons. Maglagay ako ng pads. Manipis po ang mga pads dito sa US, guys.
manipis. May mga kamakapal, may manipis. Maganda yung mga napkin dito sa US. Kapag kukunin mo na siya, ipupull mo lang yung puti, and then itapon sa basura. Huwag nyo itapon sa toilet kasi magka-clog talaga siya. So, yun siya, So, yun siya paggamit, guys. So, depende yan, guys, kung mahina yung menstruation ninyo. So, mayroong mga maliliit na tampons. So, kung sobrang lakas, mayroong malalaki. Itong sa akin malaki kasi ginagamit ko lang siya kapag malakas, and then aalis ako ng bahay. Kasi ayaw ko rin siyang gamitin sa loob ng bahay lang ako, and then gamitin ko siya. Kasi guys, parang hindi din ako, parang gusto kong safe, diba? Parang natural na walang sa loob, ganun. Para lang sa akin sa bahay lang ako napkin lang ako. Pero kapag aalis ako, mag-tampons talaga ako. Malinis talaga siya, guys. No, yun yung masasabi ko talaga. Sobrang malinis. Kapag wala ka talaga, yung tampons noon, kapag malakas yung mo dugo, and then napkin lang, as in sobrang, excuse ha sa mga kumakain dyan. So, ganito siya. Sobrang yucky doon sa, mo. Yung, tawag nito, refill ko, kailangan ko nang bumili ng bago. Ito yung gamit ko pala, guys. Ipakita ko sa inyo, ha. And ito yung ginagamit ko, guys. Pangbata talaga siya, guys. Pero unscented siya. Wala siyang scent. And safety din siya. So, yun yung gamit ko. Natural Care na wipes. So, gamit lang tayo ng lipstick, guys. Kasi alis tayo. Ito siya, guys. So, yun siya. And, yun yung gamit ko. Dito ko nilagay yung mga gamit ko kapag meron. Sabon, ganun. So, yun. I think, yun. Hindi man siya madaling maubos kasi hindi ko siya gamit na gamit talaga. Gamit ko lang siya kapag alis. Like ngayon, alis ako. Yan, guys. Kung gusto lang yung mag-tampons, kung gusto nyong gamitin yung tampons is, maganda siya. Kailangan mong sanayin yung sarili mo kapag gusto mong umalis. Pag may mga party, safety talaga siya. I mean, maganda talaga siya, guys. May time na masakit siya. I mean, parang hindi komportable yung puson. Pero, tatanggalin ko siya kapag napifeel ko na parang hindi na siya komportable. Parang, ganun. Pero most of the time talaga, okay naman. Sana hindi kayo nandiri, ganun-ganon. Pero natural naman yun sa atin yung meron tayo. At saka, I know yung iba is takot gagamit ng ganon. Aalis na sana ako, guys. Ang hangin, grabe. Kagabi man sana yung storm darating, pero yung hangin is umaatake talaga. So, I think okay lang yan. Pakainin ko muna tong mga alaga ko. And yun, alis tayo, guys. GoPro. So, samahan nyo ako, guys. So, maghanap tayo kung ano yung mahanap natin doon. Sana meron silang mga, hand sanitizer. Kasi, sana lang. At also, ang sakit ng mata ko, ito dito. Iwan ko na lang talaga. Masakit talaga siya. So, hopefully, okay yung pag-drive natin. Hi, guys. Oh my God, hindi ako aalis kasi iba yung pakiramdam ko ngayon. Kasi meron nga ako, 'di ba? Hindi ko naman isipin na meron ako nagka-corona. Hindi posible kasi hindi ako Pero iba yung pakiramdam ko ngayong araw. Ilagay ko lang 'to. Ang bango ng jacket, yung coat ko. Kasi nilabhan ko kasi 'yun, so ang bango lang. So, i-text ko na lang si Tami na sabihin ko na lang sa kanya na hindi ako alis. Sabi ko sa kanya, Han, andito pa ako sa bahay. Kasi iba yung pakiramdam ko talaga. I took a leave. I'm dizzy. I have a pain. Sa ulo ko sakit. Mata ko masakit. So, sabi ko sa kanya, mamaya na ako alis after, yun. I-text ko na lang siya. Sabihin ko sa kanya na hindi ako alis. Kasi iba talaga yung pakiramdam ko, guys. Nandito pa rin ako, guys. Masakit yung mata ko, pero I have to work. I have to edit kasi nakalimutan ko. I almost deleted the clips yung nagmumukbang ako. Talagang malapit ko nang ma-delete. Dinilit ko na siya sa laptop ko. Dinilit ko na yung sa laptop ko. Buti na lang hindi ko na-delete sa yung sa SIM card ng camera ko. Kaso na, meron pa pala akong i-edit. Yung mukbang ko, hindi ko sinali sa vlog kasi doon siya sa food time. So, yun yung nangyari. Oh my God, sana andito pa. So, yun yung inano ko ngayon. And meron pala akong clip din dito.
GoPro. So, every time na meron akong mga clip sa mga ganito, sa GoPro, and then, yung parang na-split yung ano ba, finifilm ko. Inano ko lang siya. Ang sobrang hangin talaga guys, as in. Tatrabahuin natin yan. Kasi meron tayong mga extra. Anyway guys, talking about the tampon, sana hindi kayo magdedere kasi normal lang yon. Sa mga babae, pag may menstruation, normal lang yung maglilinis, normal lang yung maglagay ng pads, ng napkins. So, normal lang yun sa atin. Pero kung ayaw yung ano, gusto ko lang siyang pag-usapan para naman sa mga gustong gumamit at takot gumamit ng tampons. Pero i-explain ko talaga sa inyo, yung una talaga is nakaka-awkward, hindi mo paano alam. Pero kapag palagi mo na siyang ginamit, I don't know kung, hindi ko alam ha, kung mahal ba or mura sa Pilipinas yung, napkin, tampons. Hindi ko alam kung alin yung mahal. I think napkin yung mura-mura, diba? Nung andito na ako, ang naobserbahan ko sa mga product, maganda yung napkin nila dito. Yun yung nagagamit ko sa Pilipinas, makapal siya. Parang sobra siyang cottony, maraming cotton sa ilalim, cottony talaga. So yan siya, pero dito kahit sobra siyang nipis, hindi siya makikita kung mag-jeans ka kasi yun hindi siya halata. Sobrang maganda yung niya, hindi siya basta maganda yung napkin nila dito. Kaya kapag umuwi ako, magdala ako ng mga napkin para sa mga kapatid ko kasi may dalawa akong kapatid. And gusto ko sana din pumunta sa Home Depot para para maka-start na ako sa pag-paint kasi yun yung gawin ko. And gusto kong mag-paint. Baka hintayin ko na naman si Tami next week. Hindi ko alam. You're so cute. Your mama's cutie pie. You're the cutie pie of mama. Your mama's cutie pie. I love you, cutie pie. I love you, cutie pie. I love you so much, baby. Love you. Now, let's go down. Nakatulog ko, guys. Sabihin bag ako natulog. Pahinga. Ano ng oras? 1 o'clock na. Sabaw na naman tayo, guys. Kasi, ang kakainin ko is yung sabaw. Yung nilaga pa rin. Hold on guys ha. Maganda yung panahon ngayon guys. Mahangin lang nga. Mahangin lang siya pero sobrang sunny. Spoiled man na ay. Dada spoiled you so much ha. That's why you can do anything. Look at that. Look at him guys.